balikan natin si The Conqueror Vic. Ito eh, isa sa tatlong anak ng mga babae ni Pare Vic. Okay? Paano pa si Vic bilang ama? Istrikto ba? Lalo't babae ka? At sa karir mo, nagbigay ba siya ng tips? Si Daddy, alam mo, kahit gusto niya maging strict na tatay, parang dahil nakikita niya na doon kami masaya, parang binibigyan niya kami ng room para hanapin yung sarili namin mag-grow. Ang daming beses na namin nag-away ni Daddy na iniiyakan na niya ako, ganyan. Kaya alam mo, sabi ko, buti di ako nagkaroon ng anak na babae. Kasi pa nagkaroon ako ng anak na babae, tapos katulad ko, baka hindi ko talaga kayanin. Sobrang daddy's girl ako. Lahat ng mga tattoo ko tungkol sa daddy ko. Ito, meron akong 7474. Ito yung pinakauna kong tattoo. Hindi niya alam kung magagalit siya sa akin na nagpa-tattoo ako or hindi. Kasi sabi ko, daddy, points mo yan sa PBA. Total number of points na sinor ng daddy ko. At meron din ako dito sa likod, Conqueror. Conqueror. So, lahat ng mga... Sobrang daddy's girl talaga. Tsaka, very... Alakas ng influence ng daddy ko sa akin. Kasi... Kaya ako gusto maging reporter. Gusto ko mag-cover ng basketball kasi wala akong ibang ginawa kundi panoorin yung daddy ko. Sumama sa mga ensayo na panoorin yung mga games niya, pag-usapan yung mga games niya. Pagkatapos namin manood ng, let's say, kahit anong basketball game, gusto ko yung pinapakinggan ko siya kung ano yung team niya sa game, ano yung nangyari, bakit sila nanalo, bakit sila natalo. So, kahit medyo meron akong mga ibang hindi naiintindihan kasi sobrang technical na nung basketball terms. Tuwan-tuwa pa rin ako na nakikinig ako sa kanya. So, in terms of life, in terms of basketball, ang laki talaga ng influence ng daddy ko sa akin. Hindi ko nga alam kung paano niya nagawa eh. Kasi, di ba sobrang tahimik ni daddy yung siya nagsasalita. Ako sobra, ako matapang ako, madaldal, parang may paninindigan. Alam mo yon, ganun akong tao. So, paglalaban ko ano yung tingin ko, tama! Kaya madalas kami nag-aaway eh. Daddy mo, tahimik. Ang hirap. So, daddy's girl talaga. Siyempre.